channel ko. So, welcome back. Sa video natin today, gagawa tayo ng What's Inside My Bag Part 2. So, today is April 14, 2020. No? Sobrang tagal na nating quarantine. Kaya sana matapos na siya. So, naisipan ko na lang gumawa ng What's Inside My Bag Part 2 since iba naman na din yung bag ko. At medyo most ng laman ng bag ko is medyo nag-iba na din or may mga item na yun pa rin naman or nabawasan, nadagdagan, mga ganun lang. So, ito yung bag ko ngayon. May sling siya, mahabang sling. And color brown. Pinili ko yung color brown para safe lang yung color niya kahit anong suotin natin na damit or kahit anong suot kong damit. So, for example, this green shirt tapos itong brown na bag, pwede pa din siya magbagay, diba? So, ito, nabili ko to sa Shopee for about 160 or 170 plus lang. Kasi natuwa ako dun sa picture niya dun sa Shopee. Parang ganda-ganda niya. So, umorder ako. At saka, binili ko din yung medyo bulking na bag. Kasi, you know, may mga baby tayo para pag kailangan may dala tayo milk, diaper, and wipes. Kasyang-kasya na siya dito. No? Yan. So, itong itsura ng bag natin, meron siya ditong ang tawag dito, meron siyang parang pag ganito, tapos may zipper siya pagka inangat mo ay pagka binuksan mo, may zipper siya and then naglalak siya dyan, may magnet yan. Tapos sa side or sa gitna, merong dalawang zipper na kapag binuksan mo pareho, iisa lang naman yung pupuntahan ng kamay mo. Hindi ko alam yung purpose kung bakit dalawa yung zipper niya. And then sa likod may pocket. Ay, may zipper ulit. Yan. Sa gilid may mga pocket. May pocket siya sa gilid. May pocket siya sa gilid. Both sides may pocket. So, pinili ko din pala to kasi sobrang ang daming malalagay or marami siyang compartment. So, first thing na makikita natin sa bag ko, unahin na natin yung nandito sa likod. Yung bag. Ang makikita natin dito. By the way guys, itong bag na to, hindi ko na siya inayos, hindi ko na siya nilinis. Kung ano na to, bago mag-quarantine, ayun na yung laman nito. Hindi ko na siya inayos. So, dito sa zipper natin, meron tayong blade. Meron tayong sharpener. Ito para sa eyebrow ko to. Eyebrow pencil. And then, meron tayong basura. At wala na po siyang laman. Balik natin. So, punta naman tayo dito sa loob. Itong gitna na to guys, pag binuksan mo, same lang sila. So, kahit anong buksan mo dyan, isa lang pupuntahan ng kamay mo. So, buksan natin pareho. Yan. Yan siya. So, first thing na meron ako dito is this tickler na cactus yung design niya. Tapos, ang mga nakalagay dito is mga passcode ko sa FB dahil makakalimutin ako and siguro dahil sobrang dami kong Facebook. So, yan. Nililista ko dyan. Nililista natin yan dyan. Tapos, yung mga Instagram account, Netflix account, YouTube account. Yan, dyan lahat yan. Yung Yahoo, Gmail, yung bank account ko, yung mga Teen and PhilHealth na mga numbers, nakasulat din dyan. Para in case na may pupuntahan kami and kailangan namin ng mga yun, isang notebook lang titignan ko and then nandun na lahat.
nung kailangan ko doon sa fill upan ko. And also, nandito din yung mga important na mga docs or mga password ni JR. Sinulat ko na din kasi kakalimutin din siya. So, meron din siya dito ng Yahoo, Gmail, Lazada, Gcash, DPI niya, TIN, SSS, PhilHealth, Pag-ibig, East Avenue, yun. Yan. Pati yung mga delivery number ng McDo, meron din ako nilista dito. So, yun, mga importanteng bagay na kailangan kong isulat. Dito ko siya lahat nilalagay. Mga kailangan kong tandaan, dito ko siya nilalagay. Or kaya ako sinusulat dito kasi hindi ko na siya halos matandaan. So, at least, 'di ba? Very helpful na may ganito tayo. At may maliit din akong version nito, yung siguro mga kalahati lang nito. Nandun din lahat yung nakasulat dito. Para in case na pagka maliit lang yung bag na gamit ko, yun yung dadalhin ko. And I encourage you na magkaroon din kayo ng ganito. Para 'di ba, kapag nakalimutan niyo yung password ng Facebook niyo, hindi kayo gagawa ulit ng another account. Instead, titignan niyo na lang dito yung email and password ng Facebook niyo na nakalimutan. So yun, ito parang nabili ko lang din to sa Shopee ng mga 29 pesos. Sobrang mura na siya. Makikip mo na yung mga dapat mong i-keep dito, yung mga words na gusto mong isulat, mga thoughts, revelations, yan. Pwede mo na siyang isulat dito. At titignan mo na lang, di ba? At least hindi mo na siya nakalimutan. So, malaking tulong to. Pinagagamitan ko rin ko kapag mga malengke, pag mag-grocery, yan. Dito ko nililista yung mga bibili. And ano pa ba? Basta yun guys, sobrang importante na may ganito tayo sa bag natin. Siguro sa bag ko na to, ito yung isang bagay na hindi pwedeng mawala sa bag ko. Must have to para sa akin. So, yun. And then next, meron tayo dito cutting ko. Sobrang paubos na siya. Ang sarap. Ang bango. Sobrang favorite ko yung cutting ko, efficacy, pa sa mga menthol na balm. Sobra. Kasi parang feeling ko nare-relief ako. Tsaka sanay na ako lagi na nagpapahit sa ilong. Or kung ano man yung masakit sa akin. Palagi akong gumagamit nito. Hindi ako nito nawawalan sa bag. So, it's either ito or yung ganitong version ng efficacy na parang paste siya. So, ayan. Next, meron ako ditong maliit na alcohol. Wala, pang travel lang. Diba, in case na lagkitan or ano, tsaka sa mga baby, pag may kasama tayong baby. Ayan, may alcohol ako dyan. And then, meron ako ditong ball pen na nawawala na kasi yung takip niya, so wala siyang takip. Pilot ito. Ayan, ito yung panulat ko syempre dito sa tickler. So, yun. Next, meron ako dito eyeglasses. Ito, hindi ko alam kung ano yung grado ko. Pero, meron ako nito, tsaka ano, ayan, parang taas ng grado niya. Ayan. Kasi, so, malabo na yung mata ko. As in. So, ayan, meron tayo niya. Then, meron ako dito ito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na maliit na version ko nung itong tickler na to. Diba? See? Parang kalahati niya nga lang siya. So, same lang din. Nakasulat dito, password ko and all. Mga number ng school. Ayan, number ng kapitbahay. Ayan, number ng clinic. Mga smart padala. Mga account number ng bangko, mga previous bank na JR nandito. Yan, mga password pa din. Ayan. Sobrang ingay ni B-Boy. Di ko alam kung bakit. Naglalaro yata sila sa sala. So siguro huwag nyo na lang pansinin kasi sobrang ingay nila sa sala. Hindi ko naman sila masabihan kasi wala naman din talaga kasi magawa dito.
So, yun yung nakasulat dito. Ito, nabili ko lang to sa mga 10 pesos sa tabi-tabi. 10 pesos lang to. Nagmakapal to. Marami na rin kasi akong pinunit dito, kaya parang manipis na siya. Pero makapal talaga to. So, sulit na yung 10 pesos mo and marami ka nang masusulat. And hindi ko pa rin to nauubos. Marami pa rin siyang space na ganyan. And then, next, meron ako ditong wallet. So, kung maaalala nyo, yung what's inside my bag ko before is violet yung wallet ko. It's because meron akong feeling na parang malasahan yung wallet na yun, parang gano'n, or swerte, gano'n. So, pagka feeling ko parang lagi siyang talagang inaalis ko na or pinapalitan ko na siya. So, ito yung pinalit ko, diba? Ang ganda-ganda nito. Sa Shopee ko lang din to nabili. Parang 100 plus or 100 plus. 128 ata. Ang ganda nito. Ayan siya. Tapos may gold na zipper. Tapos meron siyang snap dito. So, yan. Sobrang ganda nito kasi parang Chanel. Chanel ba? Or, oo. Chanel. Parang Chanel inspired siya na wallet. May ganito yung Chanel eh. Similar sila ng Chanel. So, ang ganda niya. Very elegant. Hindi mo masasabi na sobrang mura niya lang. Diba? Depende lang talaga sa pagpili pag mag-online shopping sa mga murang online shopping. So, pagbukas natin dyan, ini-sticker ko na dito yung ini-sticker ko na dito yung account number ng bangko ko. Kasi, pag kailangan ko siya, hindi ko memorize. So, or hindi ako sure. So, ito na lang yung wallet ko. Hindi nandito na siya. So, may mga cards. Lalagyan ng cards dito. Cards. And then, dito may money. And then, dito, it's either coin first yung ilagay mo. Or coins ilagay mo. Or cards din. So, I decided na lagyan na lang siya ng cards para magmukhang chubby siya. Yan. So, yun lang. Sobrang ganda nito. Siguro, ewan ko, gusto ko to. Siguro kapag sira to or what, ganito pa rin yung ipapalit kong wallet or ganito pa rin yung style, yung color because sobrang ganda niya. Tingnan niyo naman. Diba? Ganda. Tapos sakto-sakto lang siya sa kamay pag bit-bit. Ganda. Then meron tayo ditong paper. Sulat to ni Jade sa akin. Drawing niya. Basahin natin. I love you Papa, I love you B-boy, I love you Mommy. Diba? So, yan. Nandyan din siya sa bag ko. And then, meron ako dito nung paper ulit na, ano ba tayo? Brochure galing sa church. So, kasi pag magsisimba kami, para may handout. Baka, handout ba tawag doon? Ayan, para may handout kayo. Para masundan nyo yung flow ng preaching. Ayan. Tsaka may mga blank dyan na susundan mo talaga kasi kailangan mong i-fill yung blank. So, yun. Dito sa bag ko to. And then, ano pa ba? Wala nang laman. Yung harap. Yan. So, dito na tayo sa harapan. Dito sa harap. So, dito, meron, pag binuksan to, so, obviously, yung nawawala sa pinapakita ko sa inyo is yung makeup kit ko. So, dito ko nilalagay yung makeup kit para mabilis siya makita. Mabilis hugutin, diba? So, andyan na siya lahat. So, first na meron ako dito is itong medicine box. So, bumili na ako nito kasi sobrang sakitin yung ulo ko. So, I-recommend Saridon para sa mga sakitin yung ulo dyan. Sobrang effective ng Saridon. As in, parang less than 5 minutes. Magiging okay na yung pakiramdam mo. So, ito yung ano niya.
May divider to eh. Hindi ko alam kung nasa na. So, yan. Ito ko nilalagay. And may gamot ako nandun sa taas ng ref. Eh, since hindi naman tayo lumalabas, so hindi ko na siya nirefillan. So, meron ako dito, my favorite. Lagi niyong nakikita to. So, itong Nature Republic ko na eyebrow pencil. Sobrang favorite. Meron tayong curler from Nichido. Ayan. Ito si EB Advance na liquid matte cashmere blush. Yung kanyang shade. Then, meron tayo ng Maybelline concealer. Meron tayong NYX lingerie na lip cream. Napaubos na siya. Oh, guys. Maganda tong shade na to. Kaya siguro paubos na siya kasi halos ito yung ginamit ko na lipstick. Ito yung ginagamit ko. Then, meron tayo ditong favorite ko din to, Hyper Cold Mascara. Meron din tayo ditong lip balm. Meron din tayo ditong eyebrow mascara from Detail Makeover in the shade light brown. And meron tayo ditong blush on Miss Independent. Ayan, paubos na din siya. And then lastly na meron dito sa bag ko is itong card. So itong card na to, yan siya. Itong card na to, habang bumibili kami ng milk tea sa SM, may lumapit sa aming babae. Tapos binigay niya to kasi parang nakitan ata siya or nagandahan kay Jade. So parang gusto niya kunin na talent or commercial model si Jade. So go lang. So sabi tatawagan na lang daw kami. Hintayin na lang natin kung kailan tatawag. So, yun lang. Yun lang yung laman ng bag ko. Wala siyang laman. Tignan natin yung gilid na kami. May laman. Pero so far, yun lang yung laman ng bag ko. I-comment nyo lang yung mga gusto nyong video na gawin ko or kantahin ko. Kasi, para meron naman tayong magawa ngayong quarantine. So, thank you for watching. See you next time. Bye!